Hi mga kameme! Welcome back sa aking YouTube channel at meron na naman tayong panibagong vlog! Kung napapansin nyo, wala ko sa room ko. Nasa room ako ni J-Lo. Hiniram ko lang muna kasi dun sa katabi kong room may natutulog pa. Baka makaistorbo ako guys. At pagpasensya nyo na yung background ko kasi hindi pa naglinis si J-Lo. Kasi iibahin niya yung parang... Hindi ko alam kung ano iibahin niya dito kaya medyo magulo muna. So for today's video, nakikita niyo naman sa title ng aking vlog, mag-unbox tayo ng Boya microphone. Actually, nabuksan ko na to kahapon pa kasi excited ako. Hindi ko na siya na video. Sa mga hindi nakakaalam kung ano tong Boya microphone, ito yung sinasaksak sa Android phone or camera para lumakas yung audio ng voice mo. Ito siya guys, ipapakita ko sa inyo mamaya. Pero nandito na siya, nalabas ko na siya sa box. Ito, very important to sa mga Android phone user dyan. Dapat, hindi yung camera original sa phone yung gagamitin nyo. So, kailangan nyong i-download yung open camera kasi itong Boya microphone is for open camera lang siya guys. Hindi siya gagana sa mga original camera nyo sa phone nyo. So, ginagamit ko na yung open camera ngayon. Ito na yon. At kung napapansin nyo or naririnig nyo, parang kulog yung boses ko, mahina siya. So, gagamitin natin itong Boya microphone. Meron din siyang windshield guys. Actually, pangalawang Boya mic ko na to. Kasi yung una kong Boya mic, nahulog ko sa may tubig. Kaya na hindi na siya gumagana, nasira ko na siya. Pero nagamit ko siya ng parang 1 year. Tapos, ito yung pangalawa kong Boya mic. Hindi ko alam kung okay siya. Pero mas mahal yung una compare dito. Nabili ko siya sa Shopee na 380 pesos lang siya. Tapos, yung shipping fee niya ata is parang 40 pesos. Ilalagay ko na lang yung link nung seller dito sa aking description box para makita nyo at pwede kayong mag-order guys. So, buksan na natin. Ang dami kong sat-sat guys. Ito yung mga kasama niya pag binili nyo siya. Wala. Ayan. Meron siyang, ayan, bag ng microphone para protection pag halimbawa hindi mo siyang ginagamit. Meron siyang cord. Ito is, I think, pang camera to. Ito yung cord ng phone. Pag Android phone yung ginagamit nyo, ito siya. So, itatry natin siya mamaya. At, ito na yon. Wow! Yan. Nakaalis to guys. Dead cat ang tawag ata dito. So, ito yung microphone guys na pwede nyo ipatong sa camera at sa phone nyo. At kung gusto nyo naman yung parang maharang yung mga hangin na... Basta yung mga hangin. Pag halimbawa sa labas kayo mag-vlog, pwede nyo siyang ilagay para malesen yung voice or yung mga hangin na papasok sa microphone. Yan. Kailangan nyo pala to yung cellphone holder na may lalagyan ng Boya microphone dito na pwede nyo isuksok yung mic. So, ito na yung itsura niya guys pag nalagyan nyo na yung microphone Boya sa cellphone holder. So, itry na natin. Gamit ko na tong Boya microphone guys. Hello, hello. Yan. Kung narinig nyo, ang haggard ng itsura ko. Hindi pa ako naliligo. So, ayun. Yun na nga. Gamit ko na yung Boya microphone. Yan. Malakas na yung voice ko, di ba? Nasa harap ako ng electric fan. Try natin kung effective talaga yung windshield niya. Kung naririnig talaga yung electric fan. Or nalilesen niya yung mga tunog. Okay talaga siyang gamitin kasi nalilesen niya talaga yung mga noise sa paligid. Kasi nandito na ako sa electric fan, naka number 3 na yan. So yan, parang konting-konti na lang yung naririnig nyo. Pumunta ako later sa work, so gagamitin natin to sa labas kung effective talaga siya. Kung malakas pa rin yung audio na maririnig natin. Nag-haggard lang Grabe, kailangan ko na talaga magpagupit. So, kailangan ko nang maligo at pupunta na ako ng work ngayon. 3 PM yung aking duty at medyo tumigil na rin yung ulan. Yun nga pala, gamit ko pa rin tong Boya mic. So, hanggang later, gagamitin natin to kung okay pa rin yung quality niya. Pamaga muna tayo before tayo magmedyas para hindi mabaho ang paa. Kala ko pag naligo ako, magiging fresh na ako. Parang wala nagbago, Zay. Alam nyo, ang dami kong nunal. Ayan o, legit. Tapos medyo may mga anak ko dito pimples kasi nagpuyat ako ng ilang araw. Normal lang yan. Let's go. Kung mag-isang top DJ, nag-rent ko dito po. 50 ka mo may alalan doon po, sir. Oo. Hindi rin ka namin nukwa. Nagsin, baga kuya, ay sir, kuya ko.
Abay, nag-gym na kuya ko ng kain vlog? na! Vlog talaga, dito. Oo. Nakakapukal dito. Ano po? Kahit i-expose na yung last mo. Nanawagan po kami sa mga sugar daddy dyan. No, I want mommy. Alam na. Mommy, please send mommy. Anong masasabi mo ngayon? Dumadami na naman yung cases natin dito sa Lawag. Sana magpakabait na kayo, no? Bakit hindi ba mabait yung mga Tagalawag? Hindi! Kasi lagi silang lumalabas. My God, mabukuya ka rin. So guys, guys, wear your mask, face shield, and protect yourself, you know? Magdala ng mga alcohol, ganun. Arte mo? Maligo sa kanya-kanyang bahay bago umuwi, ganun. Huwag Ba- masyadong lumabas-labas. Huwag makipaglandian dyan. Oh, hi to my vlog. Ang pinakagwapo kong workmate si Hapon. Agni. Agmi. Okay, ano yung Facebook? Sabihin mo na. Pangalan mo Hapon? Ako on Facebook. Ay. Kasi guys, half-half siya. Half Shih Tzu, half... Taring! I'm home na and I'm using this cotton ko kasi ang sakit ng ulo ko. Grabe. Shout out nga pala kay Jasper at Juvie. Sana all love wins. Na palagi daw silang nanonood ng vlogs ko. Even my vlogs is like kind of boring. Char lang. Kaya sa mga hindi pa nakaka-subscribe sa akin channel, subscribe na kayo and don't forget to hit the notification bell para updated kayo whenever I upload my new videos. See you in my next vlog!